Genesis 2021. Ang ganda ng loob niya. Kanyang kanya. Hindi naman tayo sa loob. Loob niya. Ito na loob. Hello mga kuyang, muli isang pagpalang araw sa inyong lahat at isang magandang hapon sa inyong lahat. Ang ipapakita ko naman sa inyo sa araw na ito ay humming noise o humming sound kapag tumatakbo yung sasakyan. Kapag inapakan mo yung gas pedal ay mayroong humming habang ikaw ay tumatakbo. Kapag inapakan mo yung silindador ay mayroon siyang humming, yun ang complaint ng may-ari. At titingnan natin kung anong problema ng sasakyan na ito mga kuyang. Siya nga pala, nagpapasalamat akong muli sa inyong lahat sa patuloy na pagsubaybay nyo sa aking YouTube channel at sa patuloy na panonood nyo sa aking mga video. Maraming salamat po sa inyong lahat mga kuyang. At kung di ka pa nakasubscribe sa aking YouTube channel ay mag-subscribe ka na at baka sakaling may mapupulot kang aral sa mga video na ina-upload ko sa aking YouTube channel. So muli mga kuyang, tara samahan nyo ako sa hapong ito. Lutis natin kung anong problema ng sasakyan ito. Tara mga kuyang. Genesis. Sige. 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 Differential. Online. Humming sound. Sige, sige. Differential humming sound. Okay na, okay na. Ayun mga kuya,
kuyang at nakita natin na ang problema niya ay doon sa differential. Meron siyang humming doon sa loob at titingnan natin, ibababa natin, pull down natin, titingnan natin kung ano yung problema niya doon sa loob. Bakit siya maingay? Maaring ang problema niya yung kanyang bearing o pinion bearing niya. Maaring yun ang problema niya. Dahil kapag inapakan mo yung silinyador o yung gas pedal ay doon umiingay, lumalabas yung tunog. So, tingnan natin at hintayin natin yung approval ng may-ari kung papagawa niya at saka natin ipapakita sa inyo kung ano yung naging problema nito sa loob. So muli, salamat ng marami sa inyong mga kuyang. Maraming salamat po sa inyong patuloy na pag-support sa YouTube channel. Maraming salamat sa inyong lahat. Thank you so much sa patuloy na panonood nyo sa aking mga video. Maraming salamat po. Bye-bye. God bless.